guys! Welcome back ulit sa aking channel. Matagal akong hindi nakapag-film kasi nag-start na akong mag-work. And then busy na ako. Wala na akong mag-film, tsaka mag-upload. So, ayun, nag-stop ako. As you can see sa aking last na post, ano siya, last October yata. So, nag-stop ako mag-YouTube. Dahil naka-maternity leave ako ngayon. At ang aking maternity leave, dito kasi sa UK, ang maternity leave, 9 months. Naboboard ako dito. So, ang gagawin ko, mag-film na naman ulit ako kasi 9 months dito lang sa bahay. Tapos, minsan pa winter, hindi ka makalabas, malamig. So, start na naman ako mag-film. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel. Tapos, i-hit nyo lang yung bell button para ma-notify kayo kung may bago akong upload. So, dahil nag-maternity leave na ako, nag-start na ako ng maternity leave yesterday. So, today, ang aking first day, mag-unbox ako ng mga gift na binigay ng aking mga katrabaho. Alam nyo ba guys, ang babait nila, binigyan nila ako ng maraming regalo. Tapos, sabi nila, pag nanganak na daw ako, punta daw ako dun sa work para i-cuddle nila yung baby ko. Kasi marami daw siyang aunties doon. Kasi sa trabaho ko, ang gawa namin, gumagawa kami ng mga baby clothes. Tapos, iba-iba yung customers namin. Pero lahat kami puro babae lang. Tapos, yung mga kasamahan ko, mga British sila. Ako lang yung Pinoy, tapos may isang Indian. Pero babae kaming lahat. So, nung last day ko na, binigyan nila ako ng pabaon, ng pag-gift. So, mag-unbox ako ng aking mga regalo ngayon. So, ang una kong i-unbox ay ito. Ay galing kay Wendy. Sabi niya, To Eve, enjoy your little girl. Love, Wendy. Ang una kong i-unbox ay galing kay Wendy D. So, ito yung unang regalo ng aking baby girl. Oh! Tingnan nyo. Hello, friend. Ayan. Pang ano siya? Pang 3 to 6 months. Hindi pa nga lumabas yung baby ko. Meron na siyang pang 3 to 6 months and a dress. O, diba? Ang ganda. Tapos, meron din silang mga cards. So, yan yung aking first gift from Wendy. Then, second, ito. Ito from Tina and Sheila. Yung regalo nila sa akin. Sila yung mga ka-department ko. Si Tina, si Sue, si Sheila. Wow! Ayan, dress again. Baby. Disney na dress. Diba? Ito yung pang ilang months to. Oh, saan yung care label ng Bestie? 3 to 6. Diba? May dress. Nakadalawang dress na. Tapos, ayan, t-shirt. From Disney Baby as well. Wala, ang dami niyang dress. Ayan. Dress. See? Ang daming dress ni Amelie. This is 0 to 3 months. Oh, galing kay Jess. Love, Jess. Si Jess yung tagagawa namin ng tea. Tapos tagalinis ng factory. Maliit lang kasi yung factory namin. Ano lang siya. 20 lang kami. So, ito yung regalo niya. Dalawang balot. Oh!
hooded towel. Ayan, hooded towel. Meron siyang hooded towel. Look. Ang daming regalo. Ang daming regalo ni Amelie. At ito, galing dito kay Jess. Ayan, 0 to 3 months. I love my mommy. At this, I love my daddy. Pang 0 to 3, pero ang lalaki ng mga bulas ng bata dito, hindi katulad sa atin sa Pinas. Malalaki kasi yung baby dito sa UK pag British yung parents nila. Tapos, next one is from Judy To Eve. Love, lots of love from Judy. Yung wow. Ayan yung sleepsuit. Sleepsuit. Isa, dalawa, tatlo. Ang dami ng damit ng baby. Hindi na nga ako bumili ng damit kasi sa trabaho, pag may naka-sale na damit, bumibili ako doon. Tas mura lang. Tapos next one, from Elaine. All the best. Love, Elaine. Wow! Cute dress. Tapos may ano siya, pair na na socks. May pair siya na medyas. Tapos oh, may din siya. May underpants na kasama. Ang cute. Tapos meron ding bodysuits. Yung overall. Ganito po siya, bodysuits. Ganyan po yung bodysuits. Yan. Ano siya? 1, 2, 3, 4, 5, 5 piraso. 5 piraso na bodysuits. Next one. Ito. Ito naman, ang nagbigay nito si Chris. Well done, Eva, on your new arrival. Love, Chris. So, 2 box yung binigay niya sa akin. Ito. Itong 2 na to. Hello, baby. Tapos, meron siyang binigay na nappies. Nappies pang newborn. Tapos, nagbigay siya ng oil. Tapos, meron siyang lotion. Tapos, sleepsuit. Katulad nito. Sleepsuit. Pero ano siya? May design. Pang newborn din. Katulad nitong Y. Tapos meron siyang Chico na toy. Pero nakalagay dito 3 to 18 months. So, bawal pang maglaro yung baby. Tapos meron akong Pampers na wipes. At meron akong Johnson na cotton buds. So, yan yung laman ng 2 box. 2 box, tapos meron pa siyang card na binigay. Ayan, a lovely baby girl. Congratulations on your new little bundle of joy. Tapos meron siyang, well done, Eva. Love, Chris. Last one, ito. Galing kay, nakalagay dito sa likod, To Eve, yung card. Galing kay Rachel, tsaka kay Wendy. Sira na yung card ko. Nakaano kasi, nakabalot ng, ayan, nasira ko na. To Eve. Balot na balot. Ayan, may cards sila na pinigay. Congratulations on the birth of your little girl. This is Eve, wishing you all the best from Winds, and can't wait to meet your baby girl. With love from Rachel.
Ito yung binigay nila sa akin at sinira ko na yung plastic. Sinira ko na yung plastic. Unboxing. So, ito yung binigay nila sa akin. Isang basket po siya. Meron siyang book. Merong book si Emily. A Peter Rabbit Tale. Three Little Bunnies. Yan, meron siyang book. Tapos, meron siyang sponge. Baby sponge. Pag naligo. Tapos, ito yung ano niya, toy niya sa bath. Para hindi ma-board yung baby pag naliligo. Ito yung toy. 4 ducks. Tapos, meron siyang nappy cream. Nappy cream. Nappy cream ulit. Dalawang nappy cream. Tapos, meron siyang shampoo. Dove shampoo. Meron siyang baby powder. Meron siyang baby Dove lotion. And then, meron din siyang sponge ulit. Dalawa yung sponge. Then, Dove na baby wipes. So, dalawa na pala yung baby wipes ko. Tapos, meron siyang head to toe wash. Cotton wool pads. Para saan to? Para kay baby. Parang cotton. Cotton wool pads. And meron na naman ulit siyang toy. Toy. I got this for you on Body Map. Nangyari sa laptop ko. Ba't nagsasalita mag-isa? Itong toy na to from 3 months. Parehas nito. Pag nag-start na ng 3 months, tsaka pa lang sila pwedeng maglaro. Tapos meron siyang scissors and clippers set. Para sa kuko ni Emily. And meron siyang toy. Cuddly animal. Meron din siyang toy ulit. Sino to? Comfy blanket. What's this? Baby blanket. Akala ko dressing gown. Meron siyang 56 sterilizing tablets. Yan, mga pambalot na lang yan. Tapos, meron siyang fleece na blanket. Tapos na ako sa aking pag-unbox. Oh, meron pang toy. Kasama pa pala to. Ito, pang yung ilalagay sa sa crib. Para hindi siya mo-board. Laruan niya. Clip-on toy. Ikiklip po siya sa side ng bed. Tapos, ganyan. Thank you very much, guys. Ay, hindi pa pala ako tapos. Meron pa akong cards na binigay nila. Ito, galing to kay Elaine. Mom to be, you must be buzzing with excitement. Galing kay Elaine. Tapos ito, galing sa kanilang lahat. Sa kanilang lahat ng mga katrabaho ko. Her teeny tiny feet will leave footprints on your heart. Tapos, ouch! Tapos, nag-ambag-ambag sila ng tig-5. Ganyan kasi yung ginagawa namin. Pag may nag-retire, pag may mga special occasion, nag-ambag-ambag kami ng tig-5 pound. Tapos, ilalagay namin dito sa isang envelope. Tapos, lahat kami pipirma ng best wishes, something like that. Ayan. So, ayun, nakatanggap siya ng pera from my colleagues sa work. Tapos ito, sa may-ari ng factory. Ito, yung card na to. Tapos, galing kay Jane tsaka kay Melanie. Tapos, meron silang binigay sa akin na voucher. Voucher worth 50 pound. Pwede mo siyang ibili ng kahit ano sa Tikimak, sa Boots, sa Argos, sa H&M,
sa Marks and Spencer, Primark. Marami siyang affiliated na mga stores. So, ayan, may 50 pound din siya. Kaya, nakalagay ito, good luck on your arrival of your baby girl, Melanie and Jane. So, thank you very much, guys, for your generosity. At yun lamang po, guys. Maraming salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na aking channel, don't forget to subscribe my channel at i-watch niyo po ang aking ibang video. Thank you very much, guys. Bye!